Hi guys. Teka lang. Hello guys, good morning. Ngayon, nandito tayo sa sa Bicol. Magtutour tayo sa sa munisipyo ng Pilar. Kaya tara, let's go. 1, 2, 3, funky. Ayan na guys, pupunta na tayo sa munisipyo ng Pilar. Then ay papunta na tayo. Ito ay ang munisipyo ng Pilar, ongoing pa lang. Kaya silipin natin kung Ipapasok ano natin ang to, meron sa munisipyo ng Pilar. Teka lang. Mamadali naman kayo. Sorry. Sorry po. Kasi Charlie. Ayan na. Oh! Kasi sa'yo may tricycle. Nakasal na sa'yo ganito. Saan ang agyan kayo? Duman? Duman sa ibaw? Baka hindi kaya. Kaya yan. Ah, dapat patas sa patas. Hindi yan kaya, maguli na. Kaya yan. Ayun na guys. Kaya na, paakyat na tayo sa ating munisipyo. Iikot tayo. Kaso umuulan. Di, ulan. Oh, umaambon. Hindi tayo, ano. Ayan. Di malinaw yung ano. Di, ulan. Oh, umuulan. Kita yan sa camera. Hindi. Ano muna tayo dito? Baka mapako to. Mahal ang ano na ito. And guys, dahil umuulan, yung mga kasama ko mga bata, ayan, nauna na sa akin si Junix. Ulan. Ayan, si Junix. Oh, naulan talaga Junix. Kaya ang yan, hindi pa naman ang ambon, ano muna tayo, mag-tour muna tayo, no? Ano? Tara na, let's go! Ayan. Siyempre, ang aking sasakyan pa rin, nakarating ulit siya sa pangalawang pagkakataon sa Bicol. Ayan, ito niya, tataarog kayo yan, dahil pa natapos, no? Ano yan, May? Yan ang munisipyo. Ayan ang pinaka-munisipyo. Nyata ini, ano ini? Police? Police station. Ayan pala. Hindi pa pala matatapos. Hindi pa pala maano yan, mabubuksan. No? Ayan. Ang aking mga kasamang chikiti. Ayan. Ito ang munisipyo ng Pilar. Ay, hindi. Patayin ko muna yung aking sasakyan. Ang camera. Dito kasi sa Bicol, COVID-free na. Kaya, walang face mask. Ayan. Ito ang building ng ng Pilar. Ayan. Yan ang munisipyo ng Pilar. Yan, hindi pa naman siya tapos kasi ongoing pa lang siya. Ayan. Super laki compare dun sa Pilar, sa talaga, yung munisipyo. Sisilip lang tayo. Oo. Ayan ang hindi tayo pwedeng pumasok dahil siya, ongoing. Tingin-tingin lang tayo. Ayan. Bawal pumasok. Oh, wala pa palang fire and safety. Kailangan pa pala. Baka kailangan ng ko dito, serbisyo ko. Wala pa silang mga fire and safety na nakakabit na device dito sa munisipyo ng Pilar. Ayan. Kasi ongoing pa naman. Pero dapat, meron na naman nakakabit dyan. Ha? Oh, magayon. Pero kaso, wala pang dapat iyan. May mga na yan. Mga fire safety, na. Wala pa, So, fire distinguisher. Oo, hindi. Bukod lang doon. Hindi, bukod mga sa smoke, ganun. Hi, Mel! Kumusta? Ha? Hindi, dyan pa sana hapon. Nagabi si... Oo nga ni, 4 imported Hello. Pati gold. Iba talaga ang mayaman Pati tali, kanina, gold. Hi, hello. Ang kukit naman nila. Walang yan, walang anak. Milkbon? Milkbon? Oh, lalaki yan. Naman dun sa taas.
Pataas lang. Pero dito, oh, ang ano, nagpoprotekta, oh, dalawa lang. Nako, fire and safety. Nako, yung mga sa scaffolding. Ayan. Siyempre. Oh, delikado. Delikado, ana. Puro tindog-tindog sa noo. Tapos, ang mga brisko konti. Siguro, ang umaakit dyan, isa lang. Kaya, ligtas pa sila. Ayan, oh. May mga, ano na, may mga aircon naman. Hi, mga chi. Ayan. Sila ang mga kasama ko dito sa nagbe-vlog. Yung presuhan. Kasi may munisipyo, dapat may presuhan. Wala? Tingnan natin dito. Yan, ikutin natin. Ito ay ang ano, anong power supply. Pero baka ito rin ang kulungan. Ang mga pasaway. Tapos ito ang lying in ng pilar. Medyo malaki na rin pala, ano. Madakol pala ang mga para-akit digdion. Ako, patay. Pero dakula, no? Tapos ito daan, ito, evacuation. Part. Hindi, evacuation daw yan. Yan ang evacuation. Ito part to. Yan. Mababa lang dyan ang... Yan ang ating ano. Yan, tingnan natin ang gymnasium. Masyadong ano na. Para mga ginagawa nila, yung mga ano na lang. Ayan, at saka yung mga kabit ng kuryente. Yan. Yan ang gymnasium. Ito yung ano, ibig sabihin, pagka may bagyo, ayan, anong klase mang sako na ang dumating sa pilar, ito ang evacuation. Ayan. Hi guys, ayan na. Kami ay pupunta na ng, uuwi na kami, kasi pupunta na naman ako ng Dunson. Ayan. Kaya, thank you guys. At sinamahan nyo tayo na mag-tour. I hope na ano, mag-enjoy kayo sa aking vlog. Ayan. Diba? Sa susunod na pagbalik ko ng pilar, siguro ano na siya. Ayos na siya, open na. Makikita natin ang loob. Ngayon, hanggang labas lang tayo. Kasi nga, ongoing pa siya. Ang dami pa pong dapat linisin. Ang dami pa. Hindi pa ano, maayos. Kaya, ayan. Dito na lang muna ang ating vlog.